malinis na kawali, ilalagay natin yung ating munggo. Tapos halu-haluin natin ito hanggang magiging brown siya. Kailangan mahina lang yung apoy. Tsaka huwag iiwan ang ating munggo dahil masusunog ito. Kapag ganyan na siya, buhusan natin siya ng tubig para palambutin natin yung ating munggo. Takpan muna natin at pakuluin natin yung ating munggo. So ayan, nung kumulo na, bali pinalitan ko nga pala siya ng tubig dahil sobrang itim yung tubig. So pwede nyo namang ilaga nyo muna yung munggo nyo bago ilagay nyo ang malagkit rice. Pwede nyong ilaga muna ang munggo. Yung sa akin kasi, pinagsasabay ko na siya dahil parehas lang naman sila matigas. Mas maganda din ilaga nyo muna yung munggo nyo kung gusto nyo naman sobrang durog-durog. So ayan, malambot na rin naman yung ating munggo. So mukha lang siyang buo-buo dahil napatusta natin siya kanina. So pwede ko naman i-suggest sa inyo, pwede nyo namang ilaga muna yung munggo bago isabay yung malagkit. Ayan, at nilagay ko na nga yung gata. So halu-haluin lang, tapos kailangan mahina lang yung apoy dahil masunog na siya. Sunog na yung ilalim niya. So naglagay lang tayo ng asukal, depende sa gusto nyong tamis. Tapos maglagay na rin tayo ng konting asin para balanse yung alat at tamis. Pag nilagyan natin ng asin, hindi siya nakakasawang kainin. Tapos ang nagpapasarap nito is ang ating powdered milk. Mas masarap ang ginataang munggo nyo kapag may powdered milk. Hindi lang ginataang munggo, kailangan meron din siyang gatas. Ayan, at luto na ang ating ginataang munggo with malagkit. Ready to serve na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa aking mga simple recipes. Maraming salamat sa panonood. God bless!